Today, nagawa tayo ng meryenda gamit ang chocolates. Para sa ating champurado, kumuha ng isang basong malagkit. Chocolates. Mas masarap ito kapag dark. At 3 basong kumukulong tubig. Okay. Once boiling, lagay na natin yung 1 cup nung malagkit kanina. Hinugasan ko muna to make sure na malinis na yung malagkit. Wait lang natin na mag-boil ng konti. Ayan, it's boiling. Boiling hot. Super hot. Ayan, mix natin kasi baka masunog yung nasa puwitan niya. So, to make sure we mix it. Meanwhile, Ayan, malapot na siya. You can add water according to your preferred na lapot. Ayan, we can now put the chocolates. Dinagdagan ko pa ng chocolates. Iba-ibang brand na yan. Ayan, mas masarap ang dark chocolate. Hindi tayo gagamit ng asukal sa ating champorado kasi matamis na yung chocolates. Halo-halo hanggang sa mag-iba na ang kanyang color. Ayan na, tapos na ang ating champurado. Ready to eat.